Yes, Angelique, kasabay ng nalalapit na ikatlong State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ay binahagi ng Labor and Employment Department ang mga nakamit ng ahensya alinsunod sa direktiba ng administrasyon. Angelique, ayong kay Dolin, Secretary Bienvenido Laguesma, batay sa datos mula sa survey na isinagawa ng Philippine Statistics Authority o PSA, gumaganda ang employment level. gayon din ang pagbaba ng underemployment sa bansa. Ito ay sa kabila ng mga hamon na kanilang kinakaharap habang bumabalik sa pre-pandemic level. Dagdag pa ng kalihim, nagsisimula na ang proseso ng commitment ng ibang mga bansa na bunga ng mga paglalakbay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. abroad. Anya, sa tansya ng Department of Trade and Industry o DTI, nasa mahigit 200,000 trabaho ang papasok sa Pilipinas at maaari pang tumaas ito sa mga susunod na panahon. Sa panig naman ng Dole, katuwang ang TESDA na patuloy ang kanilang uh, retraining at upskilling tulad ng school to work transition, gaya ng mga technical vocational educational training para sa senior high school students na layong makapagpataas pa ng employability ng mga manggagawa. Kasalukuyang ipinatutupad na rin ng Dole ang kanilang government internship programs para maihanda ang mga kabataan na nakatapos sa kanilang pag-aaral na makahanap na naaayon na trabaho sa mga kinuhang kurso, partikular sa linya ng teknolohiya maging sa mga administrative work. Basically, ang pinupuntahan itong mga estudyante, mga kabataan, ay mga government agencies. Okay. Bukod yan, meron din tayong tinatawag na job start. No? Yung job start, mas comprehensive ang training niya at ang kapartner naman dito ng Department of Labor and Employment, mga pribadong kumpanya. Ayon pa kay La mayroon din silang Special Program for Employment of Students o SPES kung saan tinutulungan ng mga working students na makahanap ng trabaho para matustusan ang kanilang pag-aaral at masuportahan din ang kanil kanilang pamilya. Samantala, uh, Angelique, matatandaan na sa pangungunan rin ni Pangulong Marcos Jr. ay binuksan nito uh, lamang nakaraang Hunyo ang National Employment Summit o NES na may kaugnayan sa binuong 10-Year te Employment Master Plan o ang Trabaho para sa Bayan o TBP. Dito binigyang pansin Angelic ang epekto ng global trends gaya ng global, globalisasyon, climate change at pagbabago ng demographic sa kung paano matutugunan ang mga pangailangan sa labor at employment sector. Ang trabaho para sa bayan plan is actually the National Employment Master Plan. Okay. So nakapaloob dito uh, yung mga nakikitang uh, opportunities at saka yung mga challenges in the future no sa world of work sa larangan ng paggawa. Naririto rin na kasaad yung mga gagawin na estratehiya at saka mga priorities. Angelic, may din natin no, ipiniliwanag din ng DOLE yung nangyaring 35 peso salary increase o adjustment na tinatawag yung entry level o yung uh, floor wage na ibinibigay sa mga first time na naglatrabaho o yung mga wala pang kasanayan. Anila, ano maaari magmula ang inisyatibo sa empleyado na kausapin yung kanilang mga employer para makatanggap ng salary increase kung saan maaari ding isangguni sa kanilang ahensya. Kasabay nito, Angelic, inihikayat din ng DOLE ang publiko, lalo na yung mga kabataan na makipag-ugnayan sa kanilang ahensya, sa kanilang sa pamamagitan ng pagpunta sa kanilang mga LGU at mga lokal na tanggapan para sila ay magabayan na makahanap ng naaangkop na trabaho base sa kanilang mga kurso at pangangailangan. At yan muna ang mga pinakuling balita. Balik sa iyo, Angelique.